natin na pwede nang ibenta. Sige po. Oh, Luis! Di ba laruan mo to? Uy, oo nga no. Matagal ko nang di nakikita to ah. Mukhang maayos pa yung laruan mo ah. Pwede pa nating ibenta. Ako, tama ka dyan, Porfirio. Tito Luis. Siguro pwede na rin natin to ibenta. No, sige, lagay mo na doon sa kahon. Tito Luis, are these your toys? No, these are not my toys, but they look familiar. Porfirio, are these your toys? Rap-rap, baka ang ibig mong sabihin, are those your toys? Those? Pag malapit ka doon sa mga bagay na tinutukoy mo, ang ginagamit, these. Pero pag malayo ka, ang ginagamit, those. Ah! Porfirio, are those your toys? Ah, yes. Those are my toys. O pwede na ba nating ibenta ang mga to? Sige na nga. Yeah, sige, lalagay na rin natin dito. Ayos pa to ah. Look, Porfirio, are those your toys? Huh? No. Those are not my toys. Ano kaya ang mga ito? Matingnan nga. Toy airplanes! Airplanes! Toy helicopters! Helicopters! Tio Luis, tingnan niyo, oh, may mga natira pang laruan dito. Oo nga, no? Patingin nga. Wow! Kanino kaya yung mga laruan yan? Ewan ko. Are those your toys? Rap, rap, are those your toys? No, those are not my toys. Those are not my toys. Are those your toys? Porfirio, are those your toys? No, those are not my toys. Those are not my toys. Are those your toys? Louis, are those your toys? Yes, those are my toys. Those are my toys. Ah! Akin nga yung mga laruang yun, pero alam nyo, Hmm? hindi ko pa yata kayang maibenta yung mga larong yan kasi napakaganda pa ng mga alaalang nakadikit sa kanila. Sa aking isipan. Pero yung iba, pwede na nating ibenta. Kaya now, we can sell our own toys! Yay! Sana marami tayong mabenta para makakabili ako ng panregalo sa minamahal kong si Precious. Wow! Hey! Ayun ah. Look, the door, Tito Luis! Let's look for toys! Sure! Porfirio! Oh, Bye! bye-bye. We'll be back. Bye, Porfirio! See you later!
Wow! There's so many toys here, Tita Luis! Pabrika pala ng mga laruan to eh. Hi, I'm Amelia. I'm Rap. Here's Tita Luis. Hello. Do you want to buy my toys? Come! Itong mga laruan ko, maganda na. Mataas pa ang lipad. Hi, I'm Charles. Halika, sa akin ka na bumili ng toys. Ito, lumilipad ng pasulong, paatras, tsaka patagilid. Galing ah. Diba? Kayo bang gumawa ng lahat ng mga yan? Opo. Wow. Tita Luis, ang gaganda nila lahat, no? Ay, Pero, alin po ba dyan yung kila Charles? Tsaka alin din yung kay Amelia? oo nga no. Mukhang nagkahalo-halo yung mga laruan ni Amelia at saka ni Charles. Ah, kids, let's practice. Pag narinig nyo ang... Kayo ang sumagot para kay Charles. Yes! Ready? Yes! Charles, are those your airplanes? No, those are not my airplanes. No, those are not my airplanes. Charles, are those your airplanes? Yes, those are my airplanes. Yes, those are my airplanes. Charles, are those your helicopters? No, those are not my helicopters. No, those are not my helicopters. Charles, are those your helicopters? Yes, those are my helicopters. Yes, those are my helicopters. Okay, very good. Marvin, are those your toy trucks? No, those are not my toy trucks. Marvin, are those your toy trucks? Yes, those are my toy trucks. Okay, I'll get them for you. Matagal bago maubos sa mga baterya na yan. At kita nyo, ang ganda ng kulay. At tingnan niyo yung lipad. Diba? Napakaswabe. Pag sa akin kayo bumili, may dagdag na baterya. Tingnan mo to. Oh. Please, I want to buy a toy airplane. And I want to buy a toy helicopter. Pero, kanino tayo bibili? Uy! Tumatulog-talon pa! Isa parang nakalutang lang. Maganda oh, kanino kaya yun? Kay Amelia, tanungin natin, alin naman kaya ang mga laruan ni Amelia? Kids, let's practice. Pag narinig ninyo ang... Tanungin nyo si Amelia kung sa kanya ang mga laruang makikita natin. Ready? Yes! Are those your airplanes?
Yes, those are my airplanes. Are those your helicopters? Yes, those are my helicopters. Are those your airplanes? Yes, those are my airplanes. Are those your helicopters? Yes, those are my helicopters. Very good! Oh, Rap, Rap, ngayon, alam na natin kung alin ang gawa ni Charles at alin naman ang gawa ni Amelia. Pumili na tayo. Sandali, sandali! Sa akin na kayo bumili. Sa akin, buy one, take one. Tara, dali! Pag sa akin kayo bumili, buy one, take three, plus batteries. Dito na kayo. Pero mas maganda yung Teka muna! Ang hirap kasing pumili ng anong bibilihin namin kasi parehong maganda yung mga gawa ninyo. Pareho pa kayong may libreng dagdag. Teka lang. Alam ko na! Ano kaya kung pagsama-samahin nyo na lang lahat ng mga magagandang katangian ng mga laruan nyo? Bakit hindi? Sige. Nakakalipat ko ng pasunong. At paatras at patagilid. Ganda yan! Teka lang. Ha? Kita nyo? Ikot pa ito. Kasi ano? At tumatalon-talon. That's great! We will buy them! Thank you. Welcome! Pero, wala kaming dalang pera ngayon eh. Pero, babalik na lang kami dito pag nabenta na namin yung mga lumang laruan namin. Kasi may garage sale kami. Talaga? Pangako yan, ha? Oo naman! Well, we have to go, but we will be back. See you again. Thank you very much. Bye! Bye. Bye. Porfirio! Ay! Porfirio, ano yan? Ito. Nakita ko to dun sa loob ng isaon eh. Sila yung mga batang inaalagaan ng bantay bata. Naisip ko nga eh. Siguro maganda kung makatulong tayo sa kanila. Ha? Hmm. Maganda nga yung naiisip mong yan, ha? Naisip ko nga, imbis na ibenta natin itong mga lumang laruan natin, regalo na lang kaya natin sa kanila. Kaya lang, hindi ka na makakabili ng bagong laruan, Rap. Okay lang yun. Saka na lang ako bibili. Bait talaga ni Rap, ah. Huh? Eh ako,
Ay, siyempre ikaw rin. Nako, we hope you enjoyed our show for today. See you next time. Bye. Bye! Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Have a nice day. Goodbye, goodbye,